So in this video, magpapalit naman tayo ng hard disk drive. By the way, itong laptop na papalitan natin ng hard disk drive ay new release siya, 2019. So meaning to say, yung hard disk na ipapalit natin or yung papalitan natin ng hard disk ay bubuksan natin mismo itong laptop na to. Oo, kasi itong laptop na to, yung 2018 and above laptop kasi, yung design nun ay hindi na upgradeable yung mga components. Ibig sabihin, kapag kailangan yung palitan ng hard disk drive, kailangan yung buksan yung mismong computer. So ito kasi laptop na yon. Kung makikita, hindi gumagana yung hard disk drive. So, unlike kasi kapag old version na laptop yan, pwede pwede yung i-access na agad yung hard disk drive. So, yon. Pero ito kasi, dahil nga newly release, so no choice, kailangan natin siyang buksan yan. And kung wala kayong knowledge, huwag yung nasundan to video na to. Pero syempre, pwede nyo namang i So, ayun. Kapag older laptops kasi, pwede nyo i-access agad siya yan. I-talikod e, nyo lang yan, tapos angat nyo lang. Pero yan kasi, wala. So, ito pala yung in-order natin hard disk drive. 250GB yan. Meron kasing dalawang klase na hard disk drive, SSD at HDD. Kapag sinabing kasing SSD, yung nakadesign yon for gaming, like yung mga mabibilis, like yung heavy editing, ganyan. Kapag SSD kasi, mas mabilis yung functioning niya compared sa, sa, HDD. Pero yung sa video natin na ito, gagamitin na natin yung HDD. Kasi unang-una naman, wala namang gamer dito sa bahay. Hindi namin kailangan ng SSD. So, HDD lang siya. Pero okay to for work and school purposes. So, ayun. 250 gig. Ito naka-install dyan na HDD ay 500 gig. Yun yung pinaka-default na nakalagay dyan sa laptop na yan. Siguro kasi grabe din akong gumamit. Yung nasa akin kasi laptop na yan, talagang walang ano yan, walang shutdown ang gagawin ko lang, isasara ko lang, tapos gumagana pa rin, hindi ako na siya shut down. So, kaya naging ganyan din siguro. So, ang unang-una natin kailangan gawin, tanggalin natin yung lahat ng screw na nasa baba. Kung, kung, kung mapapansin nyo, yung bottom part ng laptop na yan ay walang mga components, tama? Sobrang linis yan. Kahit yung battery niya hindi talaga natatanggal. So, ang gagawin natin, tatanggalin natin lahat ng screw. Tapos, iaangat natin yung keyboard sa loob. So, kailangan nyo mag-ingat sa point na to kasi pwede pwede yung marip of yung cable and bibili kayo ng bagong keyboard literal kung makikita yung merong wire sya ayun na yung puti na nakaangat yan yung kailangan i -remove. I -remove yung i-remove ayan i-remove yun lang sya hugutin nilang and ayan yung pinaka component kung makikita yung HDD nakalagay sya ayan yan yung tinuturo ko mismo i-access nyo lang yan by removing one screw ayan yon tapos i-slide nyo lang kung makikita nyo ayan i-slide nyo lang sya ng paganyan so yan na yung mismong HDD ang gagawin nyo tanggalin niyo yung apat na screw apat yan magkabilaan yan eh. So, ayun siya. So, ganyan lang siya. Ayan. Itabi nyo na agad yung lumang HDD. Napansin ko sa lumang HDD na yung may umaalog sa loob. So, ayan na yung bagong HDD. Ang gagawin nyo lang, susundan nyo lang yung pattern. Madali lang siya talaga. Madali siya kung older laptop sana. Pero kapag bago laptop kasi hindi na siya madali. Kasi kailangan ng meron kayong experience kahit mas talaga. So, yun. Pero madali lang din siya. So, ayun. Ito palang HD din na to. Fresh ano siya ha. Fresh yung HD. wala siya naka-install na kahit ano. So, malinis talaga siyang first na natin talaga siya. So, ayun. iscreen yung ulit yung apat. Yung ibang laptop kasi wala na yung pinaka-holder nyo. Yun. Talaga naka- kalso-kalso na lang. Pero, so, ayun. Wala namang kaso yun pag ganun. Pero, mas okay pa rin talaga yung merong cartridge. Cartridge ang tawag dyan kasi yun ang tawag sa printer eh. <laughs> yun. HDD cartridge ang tawag dyan. <laughs> So, ang gagawin nyo, igaganyan nyo siya and slide nyo lang siya pabalik. Tapos, huwag nyo kakalimutan na ibalik yung screw kung meron man kayong natanggal. So, ayun lang siya. Okay na yon wag na kayong mga likot ng kung ano-ano dyan. So, once na naipalit na ang HDD, okay na yon Yun lang. Next naman na gawin nyo ay i-reconnect -re nyo na yung keyboard. Ayan. Madali lang mag-reconnect and disconnect. Mas mahirap na pag naputol. So, ayun na nga. <laughs> so, ang gagawin nyo, i-reconnect -re lang yan. Tapos, yun ganoon siya siya kasimple. And kung itatanong nyo pala kung upgradeable RAM itong laptop na to, hindi siya upgradeable RAM. Yung mismong RAM niya ay nakahinang na mismo sa motherboard, nakasolder na siya sa motherboard. Ibig sabihin, hindi, wala siyang RAM stick. Hindi pwedeng palitan ng RAM stick. Hindi siya pwedeng upgrade ang RAM. So, ganoon lang siya. And pagkatapos ibalik yung keyboard, i-screw nyo. I-screw nyo agad ha, bago i-on. So, yan. I-screw nyo yung bawat corners. Make sure na wala kayong mahulog na kahit anong screw. Ayan. Yan ang ano ngayon, yan ang parang mas okay ang older laptop kaysa sa new. Kasi yung older laptop, hindi nyo siya kailangan buksan ng ganyan para lang ma-access yung RAM, para lang ma-access yung HDD. So, ayun. O, okay, nga pala, nabanggit ko kanina yung SD, SSD. Yung SSD kasi yun, same lang siya ng HDD. Ang function lang doon is mas mabilis compared sa HDD. Kung i-recommend ire yun naman, kung tatanong nyo ako, mas okay ang SSD kung gamer or medyo nakakaluwag-luwag. Pero kapag halimbawa ang ano lang, Facebook, Facebook, stick na na sa HDD. So, ayun na nga. I-start natin yung, yan, kung makikita nyo, na-recognize na yung HDD na nilagay natin. So, okay na siya yan. So, ang gagawin natin ngayon, i -re, -re natin yung Windows OS. Nag-provide naman na ako ng tutorial, di ba, kung paano mag ng bootable USB. So, ganun lang yun. Kung makikita nyo kanina, di ba, meron tayong nilipat from compact disk to USB. So, yan yon Yung mismong USB na yan, bootable USB na siya yan. Ibig sabihin, nandiyan na yung content ng Windows 10. And ipa-plug in nyo lang siya tapos kusa na mag-read. Pinutol ko sandali yung video kasi masyadong matagal. So, ayan na siya. Hintayin nyo lang ma-upgrade or ma mag-loading yan. Ayan na yung Windows 10. Medyo matagal siya sa una kasi nga, syempre nagre program tayo, di ba? Wala namang mabilis na reprogram. So, galo na siya kadali. Yan medyo matatake yung time dyan, pero, yan. Ang tagal din, ba, ang tagal din na stick dyan. So, ito laptop na to, hindi siya pwede i-downgrade into Windows 7 or Windows 8. So, kailangan Windows 10 lang siya. Gusto ko sana tong Windows 7 kasi sabi ko nga, 'di ba, mas okay ang build nung Windows 7, pero ito kasi laptop na to, ni-release siya 2019, ibig sabihin, hindi siya pwedeng i-downgrade into Windows 7. Kailangan naka-10 lang siya. 10 to 11 na yan, pataas na yan. So, yun, no choice tayo. So, kailangan natin i-install mismo yung Windows 10 kasi yun ang pinaka-default. Kung makikita nyo naman dyan sa sticker ng laptop na yun, nakasulat dyan talaga, ang OS na nakasulat, Windows 10 talaga siya. So, ayun. Ang unang lalabas dyan is yung Cortana. Ayan yon, Yung may nagsasalita sa una. Sabi, yun sa sign in there. Na, yung mga ganun, ganun So, yan ang unang-unang lalabas. So, hintayin niyo siya matapos yan. Tapos, ayun, hintayin niyo siya matapos. tas mag -ja just a moment. Ano na siya? Set up na to. Pero, pinakita ko pa na sa video kung paano mag-set up. So, madali na lang to. Two minutes na lang pala yung hinihintay. So, ayan i-configure nyo lang siya. So, bago kayo mag-start, i-check nyo muna kung mainit ba yung laptop, kung mainit ba yung socket. Kasi baka magka-problema, di ba? So, ayun. Mga ano lang yun. Mga simple things lang. Pero, si ang ginagawa ko kasi dyan, kaya medyo matagal kong sinet up dyan, chine-check ko kung okay pa ba yung mga saksakan, kung nag-i-init ba yung pinaka-power supply. So, hindi naman. Kasi nag-upgrade tayo ng eh, HDD. Eh. Ibig sabihin, kailangan nating i-check lahat. So, yun. Okay naman siya wala ko nakikita ang problema. And also, kinapa ko din yung pinaka-bottom part ng laptop kung umiinit ba. Ayan. And hindi naman. So, wala nangyari. So, yan. magpo na tayo sa setup mismo. So, madali na lang yan. So, ayan. Magpo-proceed na tayo sa ano talaga, setup na talaga yan. Gina na Windows 10 eh. Yan, i-rename -re -re nyo siya sa yung name ng laptop. Tapos, yun. Tapos, ayan. I-decline -de nyo lang yan. Yan. So, yan. Yan yung disadvantage kapag, halimbawa, wala kang tech skills, tapos newer laptop ang gamit mo. Kapag kailangan mong palitan ng HDD, or gusto mo lang siya i-upgrade sa SSD, hindi mo basta-basta mapapalitan kasi kailangan mo buksan yung pinaka-laptop mismo. So, yun lang yung disadvantage. Unlike sa mga older laptop, pwede nyo i-access lahat kasi nandoon lang siya sa baba. Nandoon lang siya. Eh, di diba, pansin nyo sa mga older laptop, meron kanya-kanyang mga square sa bottom part, di ba? Pwede yung tanggalin ang RAM, pwede yung tanggalin ang HDD, and also yung battery, pwede, pwede yung tanggalin anytime. Diyan kasi sa mga laptop na yun, hindi na talaga. So, kapag nasira yung battery niyan, same procedure lang, bubuksan ulit yung buong laptop, tapos i-replace ire yung battery. Although, madali, kapag may experience, pero mahirap pa rin talaga kasi risky siyang gawin. So, yun. So, hindi ko napapatagalin itong video na to. Tapos na to eh. So, thank you so much for watching this video. So, thank you so So, ayan. Hindi na ako maglalagay ng mga social media accounts ko kasi kung hanapin nyo naman ako, kabang interesado kayo. So, yun. So, yun ay yung lumang HDD. Nag-picture na ako pang thumbnail. So, yun lang. Success yung procedure. So, bye!